Hello everyone! Welcome po muli sa aking munting channel. Ngayon magluluto tayo ng pansit gisado. Ang mga gagamitin lang natin, 400 grams ng liempo, pang pansit na gulay. Ito yung binili ko guys kasi mas mura siya. Kompleto na lahat yung panghalo ng pansit. Gagamit din tayo ng paminta powder, sibuyas na malaki, 6 na botel ng bawang, bell pepper, 1 piraso, 1 balot ng squid ball, oyster sauce, toyo, mantika, at 320 grams na pansit canton. Magdukduk lang tayong bawang guys, no? Dukduk ko na to para lami. Pero depende din yan sa inyo kung ano ang gusto nyo. Yan. Tungaon lang nato. Gagmayon lang nato paghiwa ng karne. Ilagay lang natin yung karne. Ipa-brown-brown lang ni nato, guys. Lagyan lang natin ng kunting mantika kasi yung nabili kong liempo, walang masyadong taba. Pag medyo brown na, ipadaplin muna natin. Ilagay na natin yung bawang. Maraming bawang, mas masarap. Ang bango. Smooth kaayo guys. Pag brown na yung bawang, isunod na natin yung sibuyas. Tapos i-mix nila. Tapos, ilagay nyo na yung toyo, oyster sauce, paminta powder.
Ilagay na rin yung squid ball. At saka bell pepper. Tapos, lagyan ng 2 tasang tubig. Tapos, pakuluin. Ilagay lang natin yung kanton. Takpan muna natin saglit para maluto yung pansit. Tapos, ilagay na natin yung gulay. Wow! So yummy. Tikman lang natin kung kailangan pa ba ng tuyo. Ang sarap! Hindi na kailangan ng tuyo. Kasi sakto na siya. Dahil maalat na rin yung oyster sauce. Patayin na natin guys para hindi malata yung gulay. Ayan na guys, tapos na tayong magluto ng simpleng pansit gisado. Sana kung sundan nyo tong recipe na to, sana magugustuhan nyo. Salamat sa panonood. Amping kamo lagi. God bless.